Pag niya luminiyak sa nangyayang nakalayaw. Saan man aga? Saralig ng bani ang anak ko hindi. Pwede na yung panama. Mulai na sa Islam. Dito mo makaiwan. Nakahilo sa adaba ko. Kurang hilo. Pamilya ako. Sumanahan. Hilo ko na sa gitna. Pero pero na ako. Muriya na mangyaya sa mamut naman. Madung. Kurang man sa dito. Matapis. Bago yung kapilo. Sapo. Tapos pag dyan nagtrabaho sa pag-bili kaya kong bili sa pang-interino sa mga service kung maray ko man ang service na bigat ko nila ano dyan ang ganyan how? Kaya wala kang tula yan abang nga nandaw ko dito ang karayan ang wagang pula ay yan ang 80,000 kaman yan 2,000 yan 2,000 yan